Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogtupu Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 7, 2023, araw po ng Martes. Ano bang meron ngayon? Ano bang meron ngayong March 7, 2023? Siyempre, birthday ko ngayon. Happy birthday! Jody BJ Dizon Mercado. Wishing you good health and more blessings sa iyong birthday mo. And siyempre, para po sa ating karagdagang mga balita pa, tumutok lamang ho kayo sa aming mga news programs. And mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. At meron din ho kaming Instagram. Ito po ay CLTV 36 Official para makita nyo rin po
ang aming mga IG post. At para sa aming mga tweet sa Twitter, ang aming pong Twitter handle ay CLTV36. Para sa additional information at sa aming live streaming, mag-subscribe ho kayo sa aming website na www.cltv36.tv. Nabanggit ko na hubang aming Recording YouTube channel stopped. na at CLTV36 Official para sa mga nagdaang episodes at programa ng CLTV na nais mong panoorin sa aming latest uploads. And meron din ho kaming TikTok. Ito po ay at CLTV36. At ngayong araw po ng Martes, talagang napapanahon din po ang ating topic question of the day dahil ito po ay nanong birthday message mo para kang Koyang Jody, that's me. Basantala po rin kaya kayong message para ka na akong birthday. Sabi na pong Zaira Fajardo Marcaida, happy birthday Kuya Jones, miss you Koy. God bless you and your family. Miss you too Zaira, hope to see you soon. Itong si Zaira, magaling na na PA. At stay safe always ang poking pamilya mo and minention ang aking mahal na asawa na si Patricia Mamangon Mercado at ang aking anak na si Harper Arabella. Kaluguran da kayo. Love you too, Mommy! At syempre, isang nagluto ng pamerienda para sa opisina mamayang hapon. Si Nini Dizon de Castro, happy birthday Jody. I wish you all the best in the world. Maraming salamat po Ninang Nini Dizon de Castro and syempre regards po kay Tito Cliff. Si Diana Manalese, ito po ay best friend ng aking wife. Our dear Patricia Mangon Mercado and the very bubbly Harper surely are so blessed to have you as their loving haligi ng tahanan. May you remain strong and healthy as you lead and provide for your beautiful family. Happy birthday. God bless. Recording in progress. Oh naman. Huwag po kayong aalis at syempre babasahin ko pa yung mga birthday greetings ko dito sa ating programa. Magbabalik po ang inyong programang topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Ito, nung isang araw pa niya hinihintay ang pag-greetings para sa kanya. Kaya heto na, happy birthday kay Justin Sayo Chongson. Justin, happy birthday sa'yo. At alam ko, inaabangan mo ang pabating ito. And for your birthday, sana'y napabusog mo yung mga bisita and maging makabuluhan ng iyong birthday celebration together with your family, mga mahal sa buhay, kaibigan, followers, and subscribers. And patuloy sanang maging matagumpay ang iyong buhay at malampasan mo sana lahat ng kung meron mang mga pagsubok na darating. And dalangin namin sa iyo, syempre, good health at marami pang blessings. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Justin Sayo Chongson. Samantala, happy viewing naman po kay Attorney Nanding San Antonio mula sa Bulacan po yan. Nasalubong siya ni Ray Bravo at nakita yung t-shirt niya na may CLTV at nabanggit ni Attorney na napapanood po niya ang ating programa. Maraming salamat po sa inyong panonood, Attorney, at sa inyong suporta sa ating istasyong CLTV 36. Samantala, basahin pa po natin ang ilang mga komenta sa ating topic question of the day. Nanong birthday message mo para kang Koyang Jody? Sabi na pong Dara Lea Lacanlale, happy birthday Jody Santa Maria. Wish ko good health and more birthdays to celebrate. Ang poing lagi ng sabyan apong dikang. Mi pagyuka pa kayong pasbol. Diet pag may time. God bless. Yes. Mi pagyuta pa kayong pasbol. Siyempre, babawasan tayo yung kakananta mo. Uy, tutu mo yan. Ay niya, kapatid na pong Daralea, Daralina naman ha. Happy birthday keng inaanak ko keng kasal. Patuloy na kang panwanan at bendisyonan ng Ginoo at ning kang pamilya. Wish ko kaya ka syempre, of course, maging healthy lagi. Pero, makananong maging healthy kung makaapat kang turon sa akin. Kareng luluto ko. Metong napamo. Love you and your family too. Daralina po kasi manyaman la po retang turon naluluto na kaya po nung bisa kayong manorder. Yan, message siya po, Marcelina Mamangon Silva. Bangat ng aso, bukan nyo po retang turon. Ang makaapat kong piraso, bayo ko patugotnan. If Lord Dizon, happy birthday, more blessings. Salamat king Babia mo Abalita, king Central Luzon. Dakal pong salamat mo naman po, Ma'am Flor. King kaya kayong suporta, king kaya katamang programa, ang pa king kaya katamang istasyong CLTV 36. Ijo V. Martinez, Ate Jo, happy birthday po, Sir Joes. Denggang pangaral yu po kako, niyang kasalukuyan ko pang mag-over king CLTV. Hanggang ini po, dadalan ko pa.
Dakal pong salamat. Wish ko po kaya kayo more birthdays to come and good health. At sana po, milako na ing only rice. Joke, miss you Sir Jodes. Lako ko na po yung only rice. Inggawan ko, only ulam na mo po. Ibolay Dison, ka na akong pinsan. Happy birthday kay pinsan kong pogi. Korek ka dyan. At biyasa at mas korek ka dyan. Enjoy your day, Mama. Chup chup. EY Dizon Lugto, a blessed and happy birthday to you. May God continue to shower you with so much blessings and all the best in life. We love you. We love you too. We love you all, Ate Y. Hope to see you soon. Talagang karakalda po rin pag-greetings. So, dakal po salamat ka rin kaya kayong pag-greetings. Makataba pong puso in a figurative way po, figurative way. Ali po, literal way. Kasi po, tabi-tabay po yung puso ko, baloy na. Kaya po, dakal po salamat kaya kayong pag-greetings ka na ako. Taglus-taglus lamang pong send din kay katawang programa. Bago po natin simulan ng kwentuhan, narito muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Inilatag na ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang serye ng mga aktibidad para sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso. Sa sentro umano ang mga ito sa pagtugon sa pangangailangan ng mga kabaihan sa lungsod. Makibalita tayo kay Angelica Cara. Fernandina, kaya gape ka, kaya beka. Ito ang tema ng pagdiriwang ng Buwan ng Mga Kababaihan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Lunes, March 6, nang isa publiko ng City Government ang kanilang mga inihandang aktibidad para sa month-long celebration sa pangunguna ng Gender and Development Office o GAD. Layunin umano ng pagdiriwang na bigyang pagkilala ang mga kontribusyon ng mga kababaihan sa lipunan, gayon din ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Ayon kay Mayora Vilma Kaluwag, ang kauna-unahang babaeng alkalde ng San Fernando, malaki na ang pinagbago ng sitwasyon ng mga kababaihan noon kumpara ngayon. Etamo mo po rin na king katamong pamibale-bale, etamo mo po boss king pamibale-bale, tamo ning minsan talagang maging boss tamo king niyayaliwang bagi. Yan po. At aminanda po at alireng lalaki ne po. Ede po kakalingwan itang kesabyan na tutuya na in every man's success. It's because there's a woman behind. Tutuya po ito. Kabilang sa mga programang inihanda, ang Zumba Marathon, dental at medical booth, pampering services, training sa cassava processing, cervical cancer awareness and screening, colon cancer forum and screening. Magkakaroon din ng Women's Summit at production exhibit. Yung pinaka-highlights ng Women's Month celebration tamo this year is ito pong Women's Summit. Kaya ito pong Women's Summit, we invited different sectors representing their sectors na mga kababaihan at mula ka rin pakibalwan tamo po na ano talaga itang existing problem da pareng kababaihan. Magkakasari ng information dissemination upang mas maintindihan ng mga kababaihan ang kanilang karapatan alinsunod sa RA 9710 o ang Magna Carta for Women. Paiigtingin naman na lokal na pamahalaan ng Women's Desk na makatutulong sa mga kababaihan na kailangan ng assistance sa barangay level. Ni-encourage ang lahat ng barangay na meron ding children's and women's desk. Kasi nga po, para doon sila muna pupunta kung meron silang problema. Okay. Sinusuportahan po yan ng Sur Optimist. Makikipagtulungan din ang City Government ng San Fernando sa iba't ibang mga ahensya upang maging matagumpay umano ang month-long celebration na magbibigay ng pagpapahalaga sa mga kababaihan. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bukod sa mabuting epekto ng sports sa pangangatawan, kinikilala rin daw ng Department of Education ang mahalagang papel ng palakasan sa pagtitiyak na mayroong malusog na pag-iisip ang mga kabataan. Itong Sabado, opisyal ng sinimula ng Pampanga Schools Athletic Meet, isa sa mga hakbang patungo sa palarong pambansa. May ulat si Felix Barrios. Kasing init ng sikat ng araw ang tindi ng determinasyon ng mga batang atleta na kalahok sa Pampanga Schools Division Athletic Meet o PASDAM.
Ginanap ang opening ceremony sa Brenziguao Convention Center and Sports Complex sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Sabado, March 4. 6 na koponan sa elementarya at 6 na koponan sa secondary grade levels ang nagtagisan ng galing sa iba't ibang sports tulad ng volleyball, athletics, basketball, chess at iba pa. Ayon kay Sammy P. Sampang, ang Chief Education Supervisor ng Department of Education Region 3, ito ang daan na kailangan tahakin ng mga batang atleta patungo sa palarong pambansa. Kasi palarong pambansa, nag-umpisa yan sa local meets. Tulad nito, pagkatapos ng PASDAM, ay meron tayong tinatawag na Central Luzon Regional Athletic Association meet na yung mananalo dito sa PASDAM ay maglalaro sa Claraa at yung mananalo sa Claraa ay maglalaro naman sa palarong pambansa. Pagbabahagi ng mga kabataang atleta, paraan ito upang maibalik at higit na paghusayin ang kanilang angking galing sa napiling sport. It's been 2 years ago na bumalik po yung dating paglalaro po namin na yung mga hilig po ng mga kabataan ngayon is yung sports po. Minsan po nawawala po yung mga stress namin from academics and then nakakabigay po to ng friendship to the other school and to our teammates po. Si Hannah Zecaraya Ibe, 8 taong gulang, ang isa sa mga pinakabatang kalahok sa PASDAM. Hindi lamang ang paglalaro ng chess sa kanyang murang edad ang layunin, kundi ang magkaroon daw ng mas maraming Friends. Ayon pa sa DepEd, hindi lamang umano physical benefits ang makukuha ng mga batang atleta sa paglalaro ng sports. Naniniwala po kasi tayo sa academe na hindi lamang intellectual yung ating pinapalakas. At naniniwala tayo na ang isang bata na may malakas na pangangatawan ay magkakaroon yan ng malakas at malusog na isipan. Kaya po, binabalansin natin yung pangangatawan ng bata sa pamamagitan ng sports para maging malakas siya at tuluyan maging matalino din. Ganito rin ang pananaw ng mga guro na umantabay sa kanilang mga estudyante. Galing yung pandemic, no? So yung mga bata na-stuck lang sa mga bahay. Kailangan ilabas naman yung kanilang ibang talent para sa ganun magpaalis din ng stress sa kanila. Samantala, ang mga palaro ay gaganapin sa iba't ibang lugar dito sa Pampanga, kabilang na rito sa Brenziguao Convention Center, mga tanggapan ng DepEd at mga eskwelahan sa lalawigan ngayong linggo. Ako po si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Umabot sa halos 5,000 runners ang nakiisa sa ginanap na TCS Clark Animo International Marathon 2023, isa sa biggest running event sa Clark, Pampanga. Bukod sa pagtakbo na maganda para sa kalusugan, nakatulong din ng mga nakilahok sa pangangalaga ng kalikasan. Ang proceeds kasi ng sabing kaganapan ay mapupunta sa reforestation ng Abacan Watershed sa Angeles City. Para sa karagdagang detalye, narito ang balita ni Liana Canilaw. Green Run for the Green Cause. Ito ang naging tema ng ginanap na TCS Clark Animo International Marathon, isa sa biggest running event sa Clark, Pampanga nitong linggo, March 5. Bukod kasi sa pagkakaroon ng active at healthy lifestyle, ang sporting event na inorganisa ng De La Salle Alumni Association o DLSAA Pampanga Chapter ay naglalayon ding makatulong sa pangangalaga ng Abacan Watershed sa Angeles City katuwang ang Araw ACI. Ever since, I think we are the longest running and the biggest running event in Clark, and yet we are, I think, the only non-profit marathon, no? So probably that's one of the reasons why we started in 2009, so it's our 14th year. Probably that's the reason we're still here, because I think it's good karma, no? Because it's non-profit and we're spending the proceeds well, no? We're, again, this year's beneficiaries the Angeles City Watershed. Okay, but we also give to La Salle Botanical Gardens in Alvera, Porac. Yeah. Humigit kumulang 5,000 runners ang dumagsa sa Clark Global City upang makiisa sa layunin ng nasabing aktibidad. Hopefully this would continue. This stopped for I think 1 year or 2 because of the pandemic, and now that it's back, we hope that it continues to do this event every year so that we could help more and of course entice everyone to run. Tradition every year na I'm supporting a specific organization para makatulong din, and at the same time parang ito ang isang opportunity para
ituloy yung advocacy na yon, and at the same time parang nakatulong ka na, you are being healthy as well. Parang merong fulfillment na magra-run ka at the same time ay magiging participative ka doon sa kanilang advokasya. Matatandaan nitong Nobyembre ng nakaraang taon, inilunsad ng Clark Animo Kickstart Run bilang paghahanda sa idinaos na mas malaking marathon. At ayon na rin kay Aris Patawaran, ang chairman ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter, maraming naingganyat na kaisa sa kanilang hangaring mapangalagaan ang kalikasan. Siguro dahil sa advocacy namin, nakikita nila na hindi naman kumikita tong mga to. So siguro gusto rin nila magbigay. That's why they continue to patronize this run. No? Hindi lamang mga individual at grupo ang nahikayat na lumahok sa advokasya ng sporting event, kundi maging ilang malalaking kumpanya, kabilang narito ang Tata Consultancy Services Philippines. Yes, so we've partnered with Clark Animo since 2016, and we do this not just to support the sporting event, but to actually also support their advocacies, which is the reforestation of the Abacan Watershed Project. And this is very much aligned with our corporate sustainability and environmental values. Samantala, patuloy umano ang gagawing hakbang ng samahan upang mas mapalawak ang bahagi ng Abacan Watershed na sakop ng kanilang programa. We will continue to support the watershed of Angeles. No? Now kasi we sponsored 1 hectare para sa reforestation. But I think we will expand this to 5 hectares o hanggang 10 hectares hanggang kaya namin i-sustain. No? Kasi ito, hindi naman one-time event lang eh. It has to be sustainable. So we're doing this on a long-term basis na we're partnering with Arao Foundation para sa watershed nga ng Angeles City. Bukod sa running event, isang golf cup din ang ikakasa ng asosasyon ngayong 2023. We are launching the Brother Andre Gonzalez Golf Cup this year. No? So we're getting into golf, no? More matured sports aside from this. No? But again, we're open to any, because we're into physical activities. No? Again, advocacy rin namin yung healthy lifestyle. Ako si Liana Canilao, taga rito. Kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Sir Rogie Pangilinan. Siya ay kasamahan po natin sa media at bahagi po ng Brigada FM.
Sir Rogie, wishing you good health and more blessings. At patuloy ka pa sana sa napapanahon at makatotohanan ang pagbabalita dito sa ating probinsya. And syempre lahat sana ng iyong birthday wishes ay matupad. And syempre good health sa iyo, Sir Rogie, at sa iyong pamilya. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Sir Rogie Pangilinan. At hindi pa tatapos sa mga birthday greetings dahil birthday din ni Charlize Gray Vitug. Charlize, happy birthday sa iyo. Tingnan mo nga naman, ka-birthday pala kita. Si Charlize po ay panganay ng ating kasamahan sa RW 95.1 na si DJ Tyra. Charlize, sana'y lumaki kang matalino, malakas, malusog, may takot sa Diyos at laging makinig sa iyong mga magulang. Sana maganda ang yung gusto mong regalo ang ibigay sa iyo ng parents mo. Wishing you good health and more blessings at ilayo ka sa anumang kapahamakan at ang iyong buong pamilya. And enjoy your day. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Charlize Gray Vitug. Samantala, narito naman po ang inyong mga messages para sa aking kaarawan sa ating topic question of the day. Na anong birthday message mo para kang Koyang Jody? Sabi na pong Darn Galura David, happy birthday, kalaguranda ka. Ikang minuna kong maging anak, ingat ka lagi. Ito kasang sing si Ate Darna. Siya po ang aking yaya, tagapag-alaga nung ako'y bata pa. So, syempre, love na love ako niyan. Ha? Hanggang ngayon, love na love ako ni Ate Darna. Syempre, di ba yung mga Darna, bayani yan, hero yan. So, si Ate Darna, di ba? Ding ang bato, Darna. Talagang tutugon yan sa oras ng pangailangan. Si Handraly M. Silva, alright, masayang kebaitan. Kaya katamong idol, Kuya Jody BJ Mercado, palaging good health kay Kakoyan King family. You, in wish ko, and more seafoods. And krisipata pa ang kakainin. God bless you, Kuya Jody. Enjoy. Huwag mo naman huwag mo tayong huwag mo kong ibuko sa ating mga viewers. Bawasan na natin yung seafood saka crispy pata. Konti na lang. Si Lourdes Lugdo, happy birthday Tito Jody, BJ Mercado. Keep doing a very good work and thank you for making people happy. God bless you po. Ganyan talaga ang role ng clown. Making people happy. Hi! Ito ang aking kapatid na si Adeline Grain, si Bolan Neming, kapatid ko na potang may ngailangan kang sapoy, abisang mag-ali, tandaan mo metong kakaring hugutan kong lakas, potang balo kong madadown ko, may pakibaitan ko, Jody BJ Mercado, dakal salamat kayong suporta mo kaya kaming pamilya mo, andyang atinda kang sariling pamilya, kaluguran da ka, balo mo yan. Iiyak na ako, konti na lang. I love you too, sister. Si Wawi Enriquez, Boss Wawi, Sir Jody, happy birthday. Mabuhay ka hanggat buri mo. Yes, yo, Boss Wawi. Mabubuhay ako hanggang gusto ko. Thank you po sa inyong mga messages para sa aking kaarawan at sa puntong ito, bigyang daan po natin ang mga anunsyong ito sa ating community po. Birthday! Para sa lahat po ng mga kabaihan sa local government units at iba pang ahensya kasabay ng pagdiriwang sa National Women's Month 2023, magsasagawa ng webinar ang Integrated Business Permits and Licensing System sa darating na March 10, araw po ng Biyernes, simula alas 9 ng umaga hanggang 11 a.m. lang yan. 2 hours lang po matatapos bago ang tanghalian. Ang webinar na ito ay pinamagatang Hardware and Network Optimization for Office Transactions. Layunin nito na ma-educate at ma-empower ang mga kabaihan upang maging mas mahusay sa kanilang trabaho. Huwag palampasin ang pagkataon na ito at mag-register na sa link na makikita sa FB page ng IBPLS DICT Region 3.
Pinababati ng Zambales Tourism na bukas o open na ang registration para sa mga nais lumahok sa Dinamulag Festival Zambales 2023 Street Dance Competition. Isa sa mga highlight ng Dinamulag 2023 Festival, ang Zambales Street Dance Competition, kung saan tampok dito ang creativity, rhythm at choreography ng bawat kalahok mula sa iba't ibang munisipalidad ng Zambales at maglalaban-laban para sa titulo. Para sa mga nais na lumahok, maaring makita ang guidelines at mechanics, criteria for judging at registration form sa FB post ng Zambales Tourism kaugnay nito. Isang libreng operasyon para sa mga ipinanganak na may cleft lip at cleft palate, bata man o matanda, ang handog ng Operation Smile Philippines sa pakikipagtulungan ng Tarlac City Government sa pamumuno ni Mayor Christy Angeles. Sa mga interesado sa libreng operasyon, maaari pong magpunta sa Mayor's Office dyan sa Tarlac City para sa iba pang detalye. Hanapin lamang po si Marie Chris. Ang City Population Office of Olongapo sa pagkikipagtulungan sa DKT at Popcom Family Wellness Clinic ay maglulunsad ng libreng vasectomy at ligation sa darating na March 15 hanggang March 16 sa James L. Gordon Memorial Hospital. Para sa karagdagang impormasyon at updates, kaugnay po nito tumutok lamang sa Facebook page ng Olongapo City Information Center. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan po tayo kasama ang mga kinatawan ng Reality Film 2023 ng Adamson University, kung saan tampok ang film entries ng mga mag-aaral ng universidad na tumalakay sa iba't ibang isyong panlipunan. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Sheena Decena. Sheena, ito ka-birthday ko to at kumare ko ito eh. So Sheena, sana'y masaya ang iyong birthday celebration
kasama ng aking inaanak at ng aking kumpare na si Michael, syempre. And wishing you good health and more blessings. Sana lahat ng mga gawain mo sa buhay ay magtagumpay at ingatan kayo at ng iyong buong pamilya. Ilayo kayo sa anumang pagsubok at kapahamakan ng ating Panginoon. And siyempre, malusog na pangatawan para sa inyong buong pamilya. Kung kayo ay maghahanda ni Paring Michael, okay na kahit sanghay lang ang itabi nyo para sa akin. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Sheena Decena. Birthday din ng anak ni Jamaica Dizon Vargas at ni Jude Vargas na si Jade Dizon Vargas. Jade, happy birthday sa'yo. Di ko alam kung maiintindihan mo na itong pag-greetings natin. Pero Jade, sana'y lumaki kang may takot sa Diyos, masunurin sa magulang, and siyempre mabait, matalino at maganda, madiskarte, mapagmahal katulad ng iyong mga magulang. Wishing you good health, Jade! And mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Jade Dizon Vargas. And ito na po ang last batch ng inyong mga birthday messages para ho sa kaarawan ko ngayon na ating topic question of the day na anong birthday message mo para kang Koyang Jody. Sabi po ni JL Talaw Benbiahe, happy birthday sa pinakapogi, correct, at mabait kong cousin-in-law. God bless. Thank you, Ate JL. Sana minsan yung mga obvious na bagay, wag na nating pinapaalam sa publiko, lalo na yung sa pinakapogi at mabait, di ba? Si Melan Bernabe, happy birthday kapatid Jody. Makipangan ko kaya kayo ne. Uy Melan, nalanghanda kaya kami. Ne, balo mo naman ne, papedi. Sabi na ning World Health Organization, ing maganda. Siguro yung Melan, karta may kalabasan kong birthday kanita ne Choy Choy. At Chuye ito. Kaluguran ni kikatamong mangubi, kaluguran Mark pare, Melan. Sabi naman ni Krista Jana Vergara, happy birthday Sir Jody. Sayang, di na namin matitikman ng pa-blowout sa buong office. Uy, Krista, wag mo naman akong binubuko sa sa publiko. Baka magpunta sila dito sa office at makipag-birthday. Kakaunti lang handaan natin ngayon. Si Odelot Mangus, masayang kebaitan kaya kayo po. More candles to blow, more cakes to slice, more wine to drink. A year older, but a year wiser. Thank you very much po sa napaka-meaningful na message. Si Tita Ritz Dizon Legasman, cheers to many more wonderful, memorable birthdays. Jody BJ Mercado, may all your dreams and aspirations in life be fulfilled. More power, stay healthy, safe, and well. Thank you po sa inyong pabati, sa mga mahulugan nyo pong birthday wishes and birthday greetings para sa akin, Tita Ritz. Maraming salamat po sa inyong mga messages. Alam ko napakarami po ng mga nag-comment at nagpadala ng kanilang mga mensahe para sa aking karawan. Na-appreciate ko po kayo. Ako po ay deeply touched sa inyong mga pabati, messages para sa akin. And you made my day very special. At sa ating pong kwentuhan, matagumpay na idinaos ang reality film 2023 ng Adamson University kung saan tampok ang film entry sa mga mag-aaral ng universidad na tumalakay sa iba't ibang isyong panlipunan. Isa sa mga major event ng Silip at Lente ADU ang reality film kung saan layunin ng film organization na ito na sa pamamagitan ng pelikula ay maipakita ang totoong nangyayari sa iba't ibang aspeto ng buhay ng mga tao. Ngayong araw ay makasama natin ang mga event head ng Reality Film 2023 na sina Shale Toralba at James Cabile upang ibahagi sa atin ang mga nanalong pelikula sa kanilang katatapos lamang na event. Unahin ko na pong pakilala si Michelle. Kumusta po kayo? Welcome sa Topic. Hello po. Good afternoon po. Alright. Michelle, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin, i-shout out
lahat ng gusto mong i-greet dahil magtatampo ang mga yan. Kung hindi mo sila babatiin sa TV, parang, huy, lumabas ka pala sa TV, ba't hindi mo naman ako binati? Go ahead sa iyong greetings, Miss Shale. Siguro, hello na lang po sa kay Sophia, isa din po sa event head ng reality film na hindi natin kasama ngayon. Shout out sa kay Sophia and also sa mga kaibigan po. Alright. Sana wala kang nakalimutan at walang magtampo dahil si Sophia lang ang iyong binati. Kasama din po natin si Sir James. Sir James, kumusta po and welcome sa topic. Hello po, Sir Jody. Happy birthday po. So far, okay naman po. Medyo kinakabahan lang ng konti. Attach naman ako sa iyo, Sir James. Sir James, baka ikaw may mga gusto kang i-greet? Okay. Binabati ko po yung family ko sa Quezon Province po and yung co-head po namin na si Shale Plotado na hindi po siya makaka-attend ngayon kasi may classes po siya. Then yung mga friends ko po from iba't ibang school sa yung Top Gens po, then yung friends ko po na Exin po. Then yung Silip Atlente po, binabati ko rin po. Mukhang sina Sir James at Ma'am Shale ay hindi apektado ng tigil pasada. Mayroon pa daw silang mga pasok. Pero nais ko munang tanungin kay Sir James, ano ba itong organisasyon ninyong Silip at Lente Adamson University, Sir James? Basically po, ang Silip at Lente is film and photography organization po na accredited po ng Adamson University na registered student organization po, which is ang aim po namin is to provide a platform and at the same time magbigay ng opportunity for our aspiring photographers and filmmakers na i-showcase yung kanilang talent by joining our two major events, which is the Deep Focus sa photography and yung reality film po na kagaganap lang po noong January 27, 2023. Alright. Kay Michelle naman, Michelle, paano ba sumali dito sa Silip at Lente? Pwede ba ako dyan? Or ito'y exclusive lamang para sa mga mag-aaral ng Adamson? Unfortunately po, exclusive po yung Silip at Lente sa student. Specifically yung college student po within Adamson University. Pero hindi naman po siya exclusive lang sa mga film student, kaya open po siya sa lahat ng student. Halo-halo po kami dito sa organization. Lahat ng may gusto and inspired sa photography and sa film. Ang halo-halo talaga masarap, lalo na kung mainit at ito ang minemerienda. Michelle, meron bang bayad diyan kung ako'y magme-member sa inyo? Ano ba yung mga kailangan kong gawin? Kailangan ko bang meron ba kayong mga pa-exam diyan? Meron bang mga application form para sa mga nais sa sumaling Adamson University students sa inyong organisasyon? Pagka meron po kasing event sa Adamson, which is doon po nilulunsad yung pag-open ng members para sa mga organization within the university. And also, meron pong, every year po, meron po tayong bayad para magpa-member. Since tapos na po yung event na yon last semester, yun, doon na lang po. Siguro 50 pesos po yung membership sa organization last school year po. Ayun po. Ayan. Sa ating pong mga manonood, kami po iiwanan po muna namin kayo sa telebisyon. Lilipat na po kami sa aming Facebook Live, ha? Samahan niyo po kami sa Facebook Live at matatapos na po ang bahagi natin sa telebisyon. At syempre sa Facebook kasama pa rin natin si Michelle at si Sir James. Kaya po, happy birthday muli sa akin. And syempre, tuloy na po ang ating kwentuhan sa ating mga bisita. Kay Sir James naman, ano ho ba itong inilansad ninyong event nitong January 2023, Sir James? So ang nilunsad po namin na event is yung reality film. It is an annual film competition where aspiring and young filmmakers can send their film entries and get a chance to be recognized and win
prizes. And every year po, merong chosen theme na sinusunod ang mga filmmakers para maging unified ang mga tema ng mga pelikulang ipapalabas po sa film screening. Sir James, gano'n nakatagal itong reality film at paano ba ito naipanganak? Nag-start po ang reality film sa mga alumni na members ng Silipat Lente, and as far as I know, parang almost 5 ba or 4 years na siyang running yung event. Na nag-start po siya face-to-face, pero naudot po yung face-to-face event po niya since nagkaroon po na pandemic and classes ay na-conduct po online. So, nagkaroon po kami ng reality film for 2 years na online lang po. So, mostly po webinar and talkback sa mga film directors, and yung parang nagkaroon din po kami online red carpet, mga ganun po, since limited po yung pwede namin magawa during those years po. Okay. Michelle, ano ba ang inyong tema for this year's reality film? This year's reality film po, yung team po namin is romanticizing social issues po. Related po siya dun. Michelle, anong ibig sabihin? Yung team po na ginawa namin, about po siya dun sa pagdi-disregard ng madaming tao, public individuals, and yung in general sa mga nangyayaring social issue sa society natin. And we want the event reality film to be eye-opener sa mga tao in this contemporary world, to discern matters that are not supposed to be glamorized. Yun, mukhang magaganda ang mga naging entries nyo. Ilan ba ang naging entries for this year, Michelle? At ilan yung nakapasok or lahat ng mga entries kasali sa reality film at hindi nyo na ito in-screen? Yan. Michelle, ano po yung ilan yung films na jumoin for this year? Sir James na lang, kay Sir James na lang. Okay po. This year po, nagkaroon po tayo ng almost 48 entries po. Pero yung naging qualified lang po is 26. Yun po. Tapos, yung nagkaroon po, yung film screen po is, nagkaroon po tayo ng Silaw Top Picks na kung saan randomly pick po yung mga film na napalabas doon sa mismong theater. Pero nagkaroon po kami ng online film screening wherein lahat ng entries po, lahat ng entries na ipasok at na-screen po through online. So, mukhang matindi ang dinaan ng screening ng mga entries ninyo, Sir James. Pwede mo bang i-share sa amin yung mga masasabi niyong mga best films na sumali o yung mga entries dito sa ating reality film for this year? Isa po sa, personally po, yung nag-mark po sa akin is yung Sa Mata ng Mga Bata po, na isa siyang film entry from, not sure po if from, kasi sa reality film po, mas dominant po yung mga nagpapasa ng film entry is either from FEU or College of St. Benilde po. So, yun. Yung film na yun, yung Sa Mata ng Mga Bata, yung tinakal po niya na social issue is yung paano na parang na-overpower ng mga kapulisan yung kanilang authority na meron sila. And then yung, kumbaga, pagka, let's say, may pulis ako, may baril ako, parang I have the power to do whatever I want para maging pabor sa sarili ko yung nangyayari. Ganun po. Yan, yung pinapalabas po ngayon, yan po yung sa Mata ng Mga Bata. Sir James, ito palang reality film ay bukas hindi lamang sa mga miyembro ng Silipat Lente, pero ito ay open sa lahat ng mga inclined sa photography and indie film. Sama ba, Sir James? Yes po. Yan. So kaya pala meron kanina, may St. Benilde at So, meron may mga taga-FEU.
na sumali dyan sa inyong event. And Sir James, ano ang masasabi ninyo doon sa mga sumaling films na compared sa mga nagdaang editions po ng reality film? For this year, special po siya para sa amin kasi dahil sa theme na din po siguro na yung last year po kasi yung theme is more like nag-explore po sa kung ano yung pwedeng ipakita ng mundo. Pero ngayon po, nag-focus po kami dun sa anong pwedeng magawa ng tao na hindi lang hina-highlight or niro-romanticize yung mga social issues na meron ngayon. Tapos, yun, nakakatuwa lang din po na yung mga filmmakers na nagpasa ng entry is ginagawa po talaga na yung trabaho po nila to amplify such issues na kailangang i-voice out or malaman ng tao na hindi dapat to nagmumukhang normal or hindi to dapat sinasantabi lamang kasi seryoso po siyang issue. Yan. O, kasama, kala nyo nawala si Ma'am Shale? Oo, nawala siya. Pero kasama pa rin po natin siya ngayon. Ma'am Shale, sino ang mga judges? Nahirapan ba sila sa pagpili? At sino ang mga nanalo natin for reality film this year? Yung judges po natin, isa po si Sir King Katoy from Cinemata po siya. Isa din pong sikat na individual sa larangan ng film industry. And also si Ma'am Mira po. Isa din po siyang teacher dati sa Adamson University sa communication, and ang dalawa pong judge ng reality film this year is si Sir EJ Dangarang and si Ma'am Jurgen. Dati po silang officer ng Silip Atlente, ang former President and Vice President External po. Tapos sa mga nanalo po, kasi meron po kaming 3 major awards sa reality film every year. So first po, sa Bronze Award po, ang nanalo po is yung Hindi Kita Makakalimutan. About naman po siya sa isang babae na namatayan po siya ng tatay, and ayaw niya pong pumunta sa burol noon dahil sa mga karahasang na tamo niya na hindi niya makakalimutan. Ayan. Tapos yung pangalawa po is yung Silver Award. Ang title po ng film is Sa Mga Mata ng Bata. About po siya sa isang inosenteng bata na ina-idolize niya po yung tatay niya and yung sa trabaho po nung tatay. Last naman po, yung All the Things Left Unsaid ni Sir Josh Campo. About po siya sa isang batang lalaki sa narration ng buhay niya as a queer individual, speaking about sa inner self niya nung bata siya. Alright, Ma'am Shale, ano po ang nais yung ipahatid naman po sa lahat ng mga sumuporta sa reality film for this year? Sa lahat po ng sumuporta sa partner organization, sa sponsor po natin, and sa production team, pati sa mga nanood po the day ng event na reality film. Maraming salamat po, and sana po nag-enjoy and natuto po tayo dun sa mga pelikula na pinalabas. And also sa mga inspiring individuals sa larangan ng film. Sana po hindi tayo mag-stop dun sa pangarap natin as a filmmaker or a person behind ng films. Alright. Sir James, huling katanungan na lamang po para sa inyo, para sa inyong dalawa, pero kay Sir James na lang, ha? Sir James, ano po ba bang aasahan pa natin sa Silip Atlente para sa ngayong taong ito? Isa pa sa pinaka-highlight po namin this year is yung isa namin major event, which is a photography competition. Ang deep focus po ngayon darating na May, ang tentative date. So yun, we are hoping po na maraming aspiring photographers from other universities or kahit sa Adamson mismo na makilahok at magpasa ng entry nila para naman
hindi lang ganun na natatago yung inyong craft. Try nating i-expose natin yun para marami tayong taong ma-inspire. And i-promote natin yung pagiging independent creative. Yun po. Alright, maraming salamat, Michelle Taralba and Sir James, sa inyong pagpapaunlak sa ating programa. We wish Silip at Lente a successful year at para sa inyong mga proyekto ngayong taon. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topic at sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia. Kalaguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado. Taga rito kasama nyo. CLTV 36. Atin to. Thank you po. Maraming salamat sa ating CLTV family. Nakikita nyo sila. Thank you sa inyo. At siyempre, sana'y maging masaya ang aking birthday, makahulugan. At siyempre, mamaya, sana'y mapusog ko kayo. Maraming salamat po sa inyong mga pabati sa ating birthday. At siyempre, sa ating mga kasama sa CLTV, sa ating mga taga-suporta, at sa ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay. Nanay ko tsaka yung kapatid ko, yung mga pinsang nagluto para sa pamilya dito sa akin. Thank you very much. God bless po sa ating lahat. Thank you. Bye-bye.